Lim, sino gwapo sa ating dalawa? Oh. Oh. Lim, sino gwapo? Oh. Grabe naman tapang naman ang mukha mo, Lim. Para kakain ng tao, oh. Oh. Para kakain ng tao, Lim, sa. Bakla na tayo dalawa, Bing. Tekaraw ini teh Bing. Tekaraw. Ako na imong rebal po. Ayun. Tawa. Sugot na kayo nga lagi mong naong Bing. Ngayon ako. Karena ko lipstick ko. Di man kay habulin mo ka sa mga bakla na. Kung si Ivana Ilawi yung habol sa'yo, hindi ka papayag. Hello? Ivana Ilawi, hindi ka papayag. Bing, papayag ka, Bing? Ayaw ko! Payag ka na, Ivana Ilawi na yan eh. Ayaw ko nga! Guwapo mga ibig. Guwapong bakla, Bing. Guwapong bakla. Payag ka ganyan, Bing. Payag ka ganyan, Bing. Habulin ka ni Ivana Ilawi. Habulin ka paluin. Sila mo mukha mo, Bing? Ha? Sila mo, Bing? Oh, bagay, Bing. Bagay, Bing. Oh, ang laki ng mukha ganun, Bing. Oh, yeah. Oh, oh. Ah, Bing. Oh, yeah. Payag ka, Bing. Ganyan mukha mo, Bing. Payag ka ba? Hindi mo payag si Bing. Payag ka, Bing. Ganyan mukha natin, Bing. Ganyan ang mukha mo. Pero habulin ka ni Ivana Ilawi. Kaya, Bing. Kaya nga rin ka mo na, Bing. Papayag ka ba, Bing? Ha? Hindi ka papayag eh. Habulin ka naman eh, Ivana Ilawi. Ano, Bing? Oo, hindi naman, Bing, oh.